Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I am Aslima EME, a reporter of Chapter 18, entitled In Madrid, Year 1890 to 1891. Dr. Jose Rizal said that Madrid is one of the most pleasant cities in the world. It partakes at the same time of the spirit of Europe and of the Orient. Sinabi ni Dr. Jose Rizal na ang Madrid ay isa sa may pinakamaganda at kaaya-ayang lungsod sa buong mundo. It combines and partakes the spirit of Europe and of the Orient. Early in August 1890, Rizal arrived in Madrid. He tried all legal means to seek justice for his family and the Calamba tenants, but to no avail. He almost fought two duels, one with Antonio Luna and the other to Wenceslao y Retana. Noong August 1890, dumating si Rizal sa Madrid upang maghanap ng hustisya para sa kanyang pamilya at sa kanyang mga kababayan sa Calamba. Marami siyang pinagdaanang pagsubok para lamang makamit ang hustisya at ilang beses na rin siyang nabigo. Halos makipaglaban rin siya ng duelo, una kay Antonio Luna at pangalawa kay Wenceslao y Retana. Leonor Rivera. She married a British engineer, an Englishman namely Henry Keeping. Rivera was engaged to Rizal for 11 years. Sa kabila rin ng mga pagsubok ni Rizal sa buhay, sa mga panahong iyon, he was also felt broken-hearted to Leonor Rivera dahil nagpakasal si Leonor sa isang Englishman na si Henry Keeping. Samantalang, si Leonor Rivera ay engaged kay Rizal ng 11 taon. Kaya ganoon na lamang ang sakit na dinanas o naramdaman ni Rizal mula sa kanyang pag-ibig kay Leonor Rivera. Ngunit gayon pa man, nalagpasan rin ni Rizal ang kanyang pagkabigo sa pag-ibig at itinuloy niya ang kanyang misyon upang matulungan ang mga taong nangangailangan. Failure to get justice. Sa pagdating ni Rizal sa Madrid ay agad niyang hiningi ang tulong ng mga Filipino colony, ang Asosasyon Hispano-Filipina at mga pahayagang liberal sa Madrid tulad ng La Justicia, El Dia, El Globo, La Republica at El Resumen upang matulungan siya sa paghingi ng katarungan sa kanyang pamilya at kababayan sa Calamba. Sa paghingi ni Rizal para sa kanyang pamilya ay tumayo si Marcelo H. del Pilar bilang kanyang abogado at kay Dr. Dominador Gomez na isang Secretary of Asosasyon Hispano-Filipina at sa isang Minister of Colonies na si Senyor Fabe. Idinulog nila ang kanilang protesta laban sa kawalang katarungan ni Gobernador General Valeriano Wille at ng mga paring Dominikano. Ang kanilang pakikipanayam kay Minister Fabe ng Minister of Colonies ay nawalan ng kabuluhan. El Resumen, a Madrid newspaper which sympathized with the Filipino cause, said, "To cover the ears, open the face, and fold the arms." Ito ang patakaran ng Espanya na ang ibig sabihin ay sarahan ng tainga, buksan ang pitaka at magkibit balikat na lamang. Maraming mga di kanais-nais na balita o terrible news ang natanggap ni Rizal sa panahon rin ng kanyang paghahanap ng hustisya. Una, mula sa kanyang brother-in-law na si Silvestre Ubaldo, nakatanggap si Rizal ng copy of ejectment order ng mga Dominikano laban sa kanyang ama na si Francisco Rizal
at ng mga iba pang nakatira sa Calamba. Mula naman sa kanyang kapatid na si Saturnina Rizal, nalaman niya ang deportation o ang pagpapatapon sa kanyang kapatid na si Pasiano Rizal at ng mga kasamahan nitong sina Antonio Lopez, Silvestre Ubaldo, Teyong o Mateo Elejorde at Dandoy sa Mindoro. Nalaman rin ni Rizal sa sulat o letter ni Saturnina na ang kanyang mga magulang ay sapilitang pinaalis mula sa kanilang bahay at naninirahan na lamang sila sa tahanan ni Narcisa. Naging desperado na si Rizal kaya't humingi siya ng tulong mula sa mga former members ng ministry na sina Becerra at Maura. Ngunit tanging matatamis na salita ng pagdamay lamang ang binigay sa kanya ng mga statesmen na sina Becerra at Maura, kaya't muli na namang nabigo si Rizal. Samantala, ipinanukala ni Blumentritt na makipagkita si Rizal sa Queen Regent Maria Cristina upang ilapit ang kanyang mga suliranin. Ngunit sinabi ni Rizal na siya ay walang kakilala o salapi na makapagsasama sa kanya sa reyna. Rizal's Eulogy to Panganiban. Habang bigo si Rizal sa paghingi ng katarungan para sa kanyang mga magulang, ay namatay naman ang kanyang matalik na kaibigan at kasama sa kilusang propaganda na si Jose Maria Panganiban. Namatay siya sa Barcelona on August 19, 1890 nang dahil sa sakit. Nang dahil sa kalungkutang nadarama ni Rizal, nagsulat siya ng papuri o parangal bilang pasasalamat sa kabutihang naiambag ng kanyang matalik na kaibigan. Narito ang great eulogy na gawa ni Rizal para sa kanyang kaibigan na si Jose Maria Panganiban. Panganiban, that excellent companion of labor and difficulty, that amiable friend and countryman beloved, has just described to the tomb at the early age of 27 years. We just caught his last whisper, saw him expire in our arms, as it were, and it seems as if we are listening to his phrases, saturated with energetic patriotism, inspired by the purest love of his native land. His was a desperation to die far, very far from the native soil, separated from his family, from his deepest affections, and in the flower of his youth, in his rosiest illusions and hopes, when a rosy future was in sight. That is why his last words were of loving remembrance of his idolized fatherland, were a heartfelt farewell to the Philippines. And if we still take into account certain events of his life consecrated to a most vehement love of his native land, we understand the sorrow but his heart must have felt to see buried with him legitimate hopes, ardent desires, and just aspirations. August 19, 1890 was a day of mourning to numerous Filipinos in Europe. And what a fatal coincidence, on the same month and day of the year just past we had to deplore the death of another friend and countryman, Feliciano Gonzalez Timbang. A sad fate, Panganiban, endowed with uncommon talent, with privileged intelligence, and with indefatigable industry, was one of the succored, legitimate hopes of his unfortunate country. That head has been buried in the dust, that vigorous intelligence has been prematurely ended. Filipinas, how unfortunate thou art! Ipinahiwatig ni Rizal kung gaano kabuting mamamayan
ng Pilipinas at isang napakabuting kaibigan ni Panganiban. Isang napakalungkot na kapalaran, sabi ni Rizal, bukod sa isa siyang kahanga-hanga at may pambihirang talentong kanyang naipamalas at magandang adhikain para sa kabutihan ng kanyang lupang sinilangan o ng Pilipinas, ay maaga siyang namaalam. Sa edad na 27 years, siya ay pumanaw at isang coincidence na pangyayari dahil sa parehong buwan, araw at taon ay isa ring kaibigan ni Rizal ang namaalam. Siya si Feliciano Gonzales Limba. Duel with Antonio Luna. Sa pagtatapos ng August 1890, dumalo si Rizal sa isang pagtitipon o social reunion ng mga Pilipino sa Madrid. Bilang isang kaugalian ng mga paisanos, sa tuwing may reunion sila, hindi nawawala ang wine o alak bilang isa sa kanilang inihahanda. Sa kalagitnaan ng kanilang reunion, ang iba sa kanila ay nakararamdam na ng kalasingan dahil sa alak. At isa na roon si Antonio Luna. Si Antonio Luna ay isa sa naging kaibigan ni Rizal. Sa panahong iyon, may sama ng loob si Antonio Luna kay Rizal nang dahil sa pagkabigo niya ng pag-ibig kay Nelly Bostet. Sinisisi ni Antonio Luna si Rizal, kahit na ipinaliwanag na ni Rizal sa kanya noon na hindi na daw in love si Rizal kay Nelly at wala rin siyang masamang intensyon. May mga nabitawang hindi magandang salita si Luna tungkol kay Nelly. Narinig ni Rizal ang mga pang-iinsultong iyon ni Luna kay Nelly. Hindi siya nakapagpigil. Si Rizal ay malaki ang respeto at hindi niya hinahayaang matapakan ang dignidad ng mga kababaihan laban sa mga paninirang puri ng ibang tao. Kaya't hinamon ni Rizal si Luna ng duelo. Hindi maganda ang mga nangyari noong araw na yon sa pagitan ni Rizal at Antonio Luna. Ngunit nang mawala ang kalasingan ni Luna at ito'y nahimasmasan, na-realize niya ang kanyang kamaliang nagawa. Kaya't humingi siya ng tawad kay Rizal at sa mga nasabi niya kay Nelly. Tinanggap naman ito ni Rizal at muli silang naging magkaibigan.